Hello guys! So ngayon nandito tayo sa NLEX. Ito yung part ng NLEX na Valenzuela. So going to Manila. So yan, may buy one take one dito. First time namin yun. So una namin pupuntahan syempre yung Nike outlet store. So let's go! Nandito tayo sa NLEX Nike Factory Store. Ayan. Lapit sa Starbucks. Ayan. May Levi so. May RL. So guys, watch till the end of this video kasi dito nyo makikita yung mga prices ng mga items na on sale dito, lalong-lalo na dito sa Nike. At saka mamaya pupunta rin tayo sa Levi's, syempre, at saka sa mga ibang brands pa. Okay, so guys, manood lang kayo.
Thank you.